Mas nagpapalaw sulat ang prototype product ng ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala at ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. Easy RH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. Action Radio. The Radio natin. May weekly draws na. May radio pa. Submission of entries is from February 28, 2027, 2022. Grand drop is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to 18, 2022. Posters for period. Support CCHUHSR for November 0087 series in 2022. Ang oras po natin, pag isang minuto na po makalipas ang alas 3 ng hapon, tuloy-tuloy po tayo. At ngayon, alamin muna natin sa ating legal minds, ha? Alamin po yung dapat gawin kung kayo po ay bibili ng bahay at lupa sa pamamagitan ng tinatawag na pasalubong. Legal pasalubong siyang balance basta kung kaya ang may express consent ng financial institution kung saan nag-loan ang seller para mabili ang property. Dapat maging kwalipikado pa rin bilang buyer. Kung halimbawa ang pag-ibig ay ang naturang institusyon na nagpautang sa original seller, ikaw na sasagot ay dapat qualified din sa kanilang requirements gaya ng pagiging member at makapagbayad ng itinakdang monthly contributions. Titignan din kung ikaw ay may kakayahan na mag-assume yung balance ng naturang property. Kailangan mo rin ihanda ang mga dokumento gaya ng mga sumusunod. Assignment of contract, deed of sale with assumption of mortgage, waiver or relinquishment of rights, at iba pa.